In this video, I'm going to demonstrate to you on how to create C++ program that will compute for the square and cube of a given number or a range of numbers. So this is the given problem. Number 1. We are going to create C++ program that will accept a number and print the square and cube of that number. I'm going to create different versions of the solution for this problem. So this is the algorithm. On the first version of the program that I will create, I'm gonna use multiplication operator. For the second version or for the other version of the program, I'm going to use POW or POW function to compute for the square and the cube of the given number. The POW function is part of the CMAT library. For the C++ compiler to recognize the POW function, we need to declare the include CMAT in our program. Before we proceed, let us define the square and cube numbers. A square number is a number multiplied by itself. So parang kung ano yung in-input nating number, we just simply multiply it by itself. So num times num. We can also use POW function where the first number is the base number and the exponent is 2. A cube number is a number multiplied by itself twice. First, we multiply the number by itself, then multiply the product obtained with the original number again. So we have the formula num times num times num. So kaya may cube tayo. Dalawang beses na siyang minultiply by itself. Again, as an alternative, we can use POW function where the first number is the base num. At this time, ang exponent natin is 3. For problem number 2, I'm gonna create C++ program that will allow the user to enter an integer value and the program will output the square and cube of the range of numbers. So this time, range of numbers ang iko-computan natin. For this problem, I will be using for loop starting from 1 until the given number. So the input number num corresponds to the number of loop. So we will be using the variable CTR that would serve as a counter. And each loop, we are going to compute for the square and cube of the variable CTR. Again, we will be using multiplication and POW function to compute the square and cube of the CTR. So let's start coding the program. For the first problem solution version 1, we will be creating 3 variables. So lagyan ko muna ng headers. Ito yung ating mga headers. Then, we're going to declare 3 variables. Num, SQ, and CB. Yung num is for the input, SQ is for the computation of the square of the number, CB is for the cube of num or input. Then we need cout and cin for inputting the number. Okay. So we're going to add cout, then the message, please enter a number. Then beside it, there is a cin, then the variable num. So at this point, we have now the input variable now. Let us now compute for the square of num. So our computation is SQ is equal to num times num. So square kasi yan, kaya we need to multiply num by itself to get the square of a number. Okay? Then, ang next natin gagawin, i-output natin yung square of a number. So, gagamit ulit tayo ng cout. Okay? Then, yung message, align ko lang. And beside it, yung value ng SQ. Then, naglagay ako ng end line para mag-move yung cursor natin to the next line. Okay? So, subukan nga natin kung okay na. I-run ko lang. So, run natin. So, enter ako ng 2. Tama yung ating square of a number, which is 4. So, ganun din ang gagawin natin, no? Sa cube.
So CB naman, yung ating variable for that. Ang dali lang ng ating first version. Then output natin yung cube of a number using cout again. Lagi ako maglalagay ng ENDL sa dulo para mag-next line siya. Okay? Yan. Align ko lang. Ang last line natin, yung magre-return 0 tayo. Okay? So, i-run na natin. Meron na tayong square of a number and cube of a number. Let's try this time yung 3. The square of a number is 9. Cube of the number is 27. So tama yung ating output. So this is the solution version number 1 for problem number 1 using multiplication operator with 3 variables num, SQ, and CB. So imo-modify lang natin siya ng konti, no? Gagawin natin siyang single variable. So pwede natin siyang i-minimize yung number of variables to single variable only instead of 3. Ang need lang naman natin actually dyan yung input variable num. So i-remove natin yung dalawang variable na to. Yan, itira lang natin yung num. So tatanggalin na natin tong SQ na to, i-direct natin yung expression dito sa variable ng SQ. Yan, so pwede natin itong tanggalin kasi tinanggal na natin siya sa ating declaration. Same thing na, ganun din ang gagawin natin sa cube. Lalagay na natin yung diretso yung expression, then i-remove na natin to. So, mas matipid tayo sa variable. I-run na natin. Okay, this time, i-try natin yung 4 as input. So, square of the number is 16, tama. Cube of the number is 64. So, mas maiksi yung ating version 2. So, this solution version number 2 for problem number 1 using multiplication operator with single variable. Sa next version natin, ipapakita ko, gagamit na tayo ng POW or tinatawag na PO function. As I've mentioned, we need to declare CMAT library so that PO function can be recognized by our C++ compiler. Yan, para magamit natin yung ating POW. Then, i-change na natin to, no? Itong ating expression, gagamit na ako ng POW. Papalitan ko to ngayon. Yan. So, yung ating square, gumamit ako ng POW na ang base niya is num at ang kanyang exponent is 2. Remember, yung square, di ba? Raised to the power of 2. Ganon din ang gagawin natin sa ating cube. Pero this time, yung cube natin is raised to the power of 3. Kaya yung ginamit natin sa second number is 3. Okay? So, i-run na natin. At this time, gamit tayo ng input na 5. So, 5. Square of the number is 25. Cube of the number is 125. So, tama na naman yung ating output. So, this is the solution version number 3 for problem number 1 using POW or PO function. We are still in problem number 1. In the next version of the solution, bali solution version 4 na tayo. We will be creating user-defined function. Kung wala ka pang idea about user-defined function or method, don't worry. Ituturo ko sa inyo from scratch kung ano at paano mag-create ng user-defined function. After this video, matututunan mo na kung paano gumawa ng function or user-defined function sa C++. Before I go further in our demonstration on function, let us define first what is function. A function is a block of code which only runs when it is called. So need natin lagyan ng name ang ating function and then pwede na natin siyang i-call para mag-run. You can pass data known as parameters into function. So mamaya, ipapakita ko sa example kung paano magpasa ng parameter.
Functions are used to perform certain action and they are important for reusing code. So sa ating problem, pwede tayong gumawa ng function na magko-compute ng square at cube. You can define the code once and use it many times. So pwede nating i-call ang function kahit ilang beses pag na-define na natin siya. So mamaya papakita ko sa inyo pag nagko-code na tayo ulit. So there are three syntax ng C++ function na ipapakita ko dito sa video na to. So number one, function with no parameter and no return value. Function with parameter and no return value. And lastly, function with parameter and with return value. So balik na tayo sa coding. At para maipakita ko sa inyo yung tatlong syntax ng C++ functions. So I will put back yung previous version natin, no? Yung version 2 kasi ito yung pinaka-maiksing version ng ating program. Balik ko yung version 2. Okay? Ang una kong ipapakita yung function na walang parameter at wala din siyang return value. So mag-create na tayo ng first function. Ilagay natin doon sa itaas. So ang pangalan ng ating function is greeting. So maglalagay ako ng function dito sa itaas na greeting. Ayan, yan ang ating greeting. So ang ginagawa lang ng function na to, no, mag-hello lang ito. Hello Maestro Andoy, have a wonderful day. So nag muna ako nag-end of line para magkaroon tayo ng line, blank line. Then sa kanya i-display yung message. Then after niyang i-display yung message, move yung ating cursor to the next line at magpro-provide pa siya ng blank line. So ang next natin gagawin, kailangan i-call na natin itong ating function. By the way, no, since wala naman tayong return value, ang nilagay natin dun sa first word ng ating function is void. Okay? Kasi itong first word natin, yung bago mag function name, this word refers to the type of return value. So kung ang nire-return natin integer, integer dapat ang ilalagay natin dito. Since itong first version nga natin is wala tayong return value, kaya void ang nilagay natin. 'Di ba sa main nilagay natin int, 'di ba? Kasi nga integer yung nire-return nating value. That this indicates kasi yung status ng ating program. Pag zero, successful. Pag non-zero is hindi siya successful. Kaya ngayon alam niyo na kung bakit may int dito sa main, no? So again, no, yung first word natin indicates the type of return value. Since wala tayong return value, ilalagay lang natin is void. Doon naman sa function name, 'di ba? Followed it is followed by open and close parentheses pero walang laman. Okay? Since wala naman tayong passing parameters. So no variable is written inside the parentheses. Nagkakaroon lang to ng laman kung meron tayong kailangang ipasa sa ating function, no? Galing 'yun sa nagko-call sa kanya. So sa loob ng function, we have cout, okay? Tapos end of line, print ng blank line, then the greeting. Okay, meron tayong dalawang end of line o endl para magkaroon siya ulit ng blank line. So yung una para mag-move sa next line after printing the greeting at yung second para magkaroon ng blank line. So na-create na natin yung function. Ang next natin gagawin, i-call na natin yung function. One, before tayo mag-input ng number. And second, after natin mag-display ng output. So paano mag-call ng function? Ganito lang yan. Ilalagay lang natin dito yung function name. Then, open and close parentheses. Magko-call na yan. So yung una muna, no? Run natin. So nakita nyo, nag-run na yung ating function. Then, nag-ask na siya, nag-proceed na siya dun sa next line na naghihingi ng ating input. So try natin input one numbers. Okay. So maglalagay pa tayo ng another function dito para maipakita natin na pwedeng mag-call ng ilang beses yung ating function. Dito tayo maglalagay sa after na mag-display yung ating function. So i-run natin yan para makita natin kung dalawang beses magdi-display yung ating function na greeting. So, enter ako ulit dito ng 3. Yan. So, before ng input, then after ng nag-display na output, nag-display ulit ang
greeting. So, dalawang beses natin kasi siya kinol. Tama yung ating program, tama yung ating output. So, ganyan lang kasimple mag-create ng user-defined function. So, this solution version number 4 for problem 1 using user-defined function, no parameter, no return value. Ang second syntax ng ating user-defined function na i-demonstrate ko, yung with parameter and no return value. So magkikreate tayo ng second function and we will name it as square. But this time, kailangan niya mag-receive ng value na galing sa input. Okay? So i-define muna natin yung ating function. So ilagay ko na lang dito, no? Okay. So yun. Again, no? Void yung ating first word kasi wala pa naman tayong return value. Ibig sabihin, hindi tayo magpapasa dun sa calling. Nagre-receive lang tayo. Okay? So, ang ni-receive natin is num. Ito, bale, ililipat natin ito, no? Okay? Ililipat natin siya sa loob ng function na square. Yan. So, siya na bahala mag-display ng message at siya na rin bahala mag-compute ng square. Bale, itong line na to, so i-remove na natin siya. Papalitan na natin siya ng calling ng function. Okay? Pag kinol natin yung function, meron na siyang passing parameter. Pinapasa natin yung na input dito, call natin yung function, at ipasa natin yung na-receive nating input from the user. Pagdating dito ngayon sa function, na-receive niya yung num, then i-display niya ngayon itong message at yung square of a number. Okay? So, almost the same din yung ating output. Nilipat lang natin sa ating function na square. Okay? So, ganun din ang gagawin natin sa cube. Gawa tayo ng another function, ilagay natin yung new function na cube after ng square function. So, ito yung ating cube. So, almost similar din siya ng square. Of course, yung cube is num times num times num. Okay? Ito bali yun. So, tatanggalin na natin yan at papalitan na natin siya ngayon ng cube num. Okay? Tira na natin. So, this time, try natin yung walang mali. Okay, good. So, try natin yung 6. So, 36 to 16. So, tama siya. So, error, tama na naman yung ating program. Emphasize ko lang, since ang function square, yung trabaho niya mag-compute at mag-print ng square of a number, need nating i-pass yung num value from our input. Ganon din ang ginawa natin sa ating cube. Kaya mayroon siyang parameter dito. So this is solution version 5 for problem number 1 using user-defined function with parameter and no return value. Ang last syntax ng user-defined function na i-demonstrate ko sa inyo, yung function with parameter and with return value. So this time, meron na tayong return value. I-modify na lang natin itong program. Ibabalik ko lang yung lines na tinanggal natin kanina. Okay? Yan. Then, ang mangyayari dito, ang ating square dito, magkakaroon na tayo ng return value, no? I-return na lang natin yung computation. Hindi na kasama yung ating string. Okay? So, ganun din ang gagawin natin sa cube. Meron na tayong word na return. Okay? Ito ang i-return natin yan. So, ang ibig sabihin nito, matapos nating ma-receive yung parameter na num, okay? Then, kukumpitin niya ngayon yung square, tapos ibabalik natin dun sa calling. So, ang mangyayari dito, ito ngayon ang ilalagay ko dito sa expression. Okay? So, ganun din sa cube. Calling of a function na lang ang ilalagay ko rito instead of expression. Okay. Now, actually may problem pa to, no?
Kasi ang sabi natin kanina, kapag wala tayong return value, ang first word natin is void. Okay? Kaso meron na tayong return value at void pa rin yung ating nakalagay dito na first word. Ano kaya mangyayari pag nira natin to? Let's find out. So, ira natin. So, nagkaroon siya ng error. Sabi niya rito, return statement with a value in function returning void. So, parang sinasabi niya may problema tong program natin kasi meron kang return value pero yung type of return value, sinabi mo void. So, paano natin makukorek ito? So we need to specify the type of the return value which is in int, no? For integer. So kasi ito yung kung ano yung type na nire-return mo rito, kung sakaling float 'yan o kung ano pa man, kung boolean. Okay? So yun ang ilalagay mo rito since ito integer, di ba? Integer naman yung ating nire-return. So integer ang ilalagay natin dito. So tingnan natin, no? So ganun din ang ginawa natin sa cube. So remember, pag may return value, ang first word mo refers to the data type ng return value mo. Ang return value ay yung value na pinapasa natin pabalik dun sa calling, which is the main function. Okay? So, kung ano man ang value rito, yan ang mag-a-appear dito kasi ni-return mo yung value. Okay? Kung saan siya kinol yung function. So, ito rin. Kung ano yung value na ni-return mo rito, so ito yung mag-a-appear dito. Okay? So, tingnan natin kung wala na yung error. Tingnan natin. So, tumakbo na siya, no? So, this time, balik tayo sa 2 para simple lang yung computation natin. Okay, so tama yung ating output. So, for the square is 4. For the cube is 8. Okay? So, this is the solution version number 6 for problem number 1 using user-defined function with parameter and with return value. So, nai-present ko na lahat ng program versions para sa problem number 1. So, 6 version yung binigay ko sa inyong lahat. So, ito yung last version. Ang last program na gagawin ko ay para sa problem number 2. Isang version na lang ang gagawin natin kasi nga, na-demonstrate ko na sa inyo yung lahat ng different solutions and syntax doon sa problem number 1. Okay, i-recall natin yung problem number 2. Sabi niya, create C++ program that will allow the user to enter an integer and the program will output the square and cube of a range of numbers from 1 until the inputted number. So gagamit tayo dito ng for loop. Okay? So kasi nakita nyo, di ba? Kung ano yung in-input natin 5, 1 to 5 yan. Mag-loop yan. Okay? At kukumpitin niya sa bawat loop yung equivalent square and cube. Okay? So, balik tayo ngayon sa onlinegdb. I-code na natin yung program para dito. Ibabalik ko lang again, no, yung version 2 ng problem 1 kasi ito yung pinakamaiksing version. Kaka-copy and paste ko na lang. Yan. Okay. So, ang una kong papalitan dito, maglalagay ako ng for loop. Okay, dito ko ilalagay after ng input. Yan. So, maglagay na rin tayo dito ng blank line para ma-separate natin yung input section and output section. Yan. Lagyan din natin ng headers, no? Yung ating 3 columns na output report. So, maglalagay tayo rito ng headers. Yan. So, dito, no, gumamit ako ng 3 tab para mas madali yung alignment ng ating columns. Okay? So, mamaya sa ating square, okay, tsaka sa cube, gagamit din tayo ng 3 tab. Okay, para pantay yung kanilang output, naka-align yung mga numbers. So, then print na natin yung ating output or yung tinatawag nating detail lines. So, ito sa loob ng ating for loop. So, ito yung ating for loop. Dito yan sa loob yan. So, pasok lang natin sa loob. Okay? Then, i-close ko na siya. Okay? So, yan. So, pwede na natin ngayon i-erase ito, no? Ito kasi yung old na pang-output natin. Okay? Yan. So, run ko na. So, mukhang tumama, ano? Okay? So, this time, try ko yung
3. Oops, mukhang may problema pa yung alignment natin, no? Pero nag-run naman siya, no? So, saan tayo nagkaroon ng problema rito? Dito, no? Sa ating detail line. So, dapat maglagay pa tayo ng ENDL. Yan. Para bumaba, no? Kada print natin ng ating output. Okay, run natin. So, type natin yung 3. Yan. So, maganda na, no? So, kung ano yung tinype natin dito, 3, 1 to 3. So, try natin 5. 1 to 5. So, tama ba? Check na nga natin. 1, 1, 1, 2, 4, 8. So, tama. 3, 9, 27. So, tama, no? 4, 16, 64, 5, 25, 1, 2, 5. Isa pang natin. Uh, try pa natin ng last testing. This time, 10 naman. Alright. Mukhang tamang-tama na talaga yung ating output. Explain ko lang ulit yung ating program. Gumamit ako ng for loop. Remember sa for loop, meron tayong 3 statement. Ayun. Yung second, ito yung third. Okay? Yung first statement is initialization. Okay? In-execute ito bago mag-start ang looping ng for loop. Nag-initialize tayo ng CTR to 1 since dyan mag-start yung ating output. Second statement, CTR is less than or equal to num. Ito yung condition kung kailan mag-iterate ang ating for loop. Matatapos ang ating for loop kung ang ating CTR is greater than num. Okay? So, it will keep on looping as long as CTR is less than or equal to num. Third statement natin ng loop ay incrementation by 1. For each loop ng ating for loop, mag-i-increase ang ating CTR ng 1 hanggang maging equal na sa ating input. Doon lang siya mag-i-stop ng loop. So katulad na nangyari sa ating output. Kasi ito naman talaga ang program requirements. So, ito yung ating first and final version ng ating solution for problem number 2. So, we are done. Kung marami kang natutunan sa video na to, baka naman, pwede mong paklik yung like button. At kung bago ka lang sa aking channel, baka naman, pa-subscribe na rin at idamay mo na ang notification bell button para lagi kang updated sa susunod ko pang mga tutorial videos. Thank you for watching.